Hello mga pinkish! Mag-i-start tayo ng aking pink motorcycle. Napakahirap i-start nito. Hard starting. Ay nako! Nakakaloka talaga mag-start ng hard starting na motor. Pero teka lang. Kukuha ako ng aking makakatulong para sa pag-start ng aking napakahirap na mag-start na motor. Wait lang. Pumasok ako dyan. Paglabas ko, tingnan nyo, may kasama na ako dyan. Diba? Ang aking makakatulong, ang pink motorcycle boots. Yan ang aking katulong para mag-start ng aking motor. Linisan muna natin at isuot na natin. Konting sukat, yan. Konting ayos ng short. Diba? Tingnan nga natin kung makakatulong talaga itong pink motorcycle boots. Yun. One kick lang, nag-start na. Talagang napakagaling yung aking katulong para sa pag-start ng aking motorcycle. Ayan, diba? Ayos. Salamat sa pink motorcycle po. Isin na natin. Yun na? Lagay muna natin yan sa testingin natin. Matagal na kasi itong hindi nagagamit. Ayan. Oy, yes, madam. Yun. Diba, ang galing. Nag-start na. Yun lang ang kailangan natin. Pag yung motor, hard starting, kuha kayo na motorcycle boots. Yung key. Para isang sipa lang, andar agad. Salamat. Hanggang sa susunod. Bye-bye.